Sir, saan po kumukuha ng result ng COVID-19 test? Dito po. Sa kasamaang palad, positive si Kay. Ayun. Ayan, positive siya sa COVID. So, ito nga. So, time na pag-deliver. So, para safety, show tayo nito. Wala. Kayo okay na kayo dyan? Hindi, wala ka naramdamang Symptoms? Wala. Baka mamaya tinatago mo lang ha. Meron. Ano? Pagmamahal. Okay. Hindi bagay sa'yo. Nakakadiri. Kasi hindi totoo. Parang joke. Hindi talaga ako naniniwala sa'yo. Promise. Hindi ako naniniwala. Matulog ka na! Alam mo, Bye-bye. O, tawag na lang. Oo. Wala ka diyang kasama? Wala. Wala. Ako lang mag-isa, oh. Maglalak ang pinto. Tapos, pag dyan ka sa sala, mag-face mask. Ano sabihin mo sa akin? Tita Kay, ingat po dyan. Sana gumaling ka na po. Sana magaling ka na napatayin nyo ni Papa Jesus yung coronavirus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. So, sana guide tayo in starting a family and also matuloy yung plan for a wedding para yes. Our Father, Tapos lagi nagmamahalan. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Ano ba? Parang tawa. Pupunta ka dito! Ano to? Ano to? Tagalog! Congratulations! Positive for lang.